Hello, Hubba Baby. Hello, Hubba Baby. Yeah. Hello mga Habibi! Naalala naman si BJ ang inyong pambansang Habibi na bumabati sa inyo na isang maligayang araw. At ngayon po, panibagong video na naman, panibago na naman kalokohan, panibago na naman mga gagawin. At nag-iisip kami na pwedeng gawin content. Actually, ang hirap. So, ngayon naisip na naman namin na why not fridge raid. Ibang fridge raid, arte no? Fridge raid pack. Sabi kasing fridge, refrigerator. Dati kasi may tawag ito, may brand na refrigerator tawag Frigidaire. So, sa UK tsaka sa sa Australia, sa mga Commonwealth ng UK, mas common na ginagamit yung word na fridge instead of ref. Sa atin sa Pilipinas, mas common yung ref. So ngayon, ang gagawin natin is mag-fridge raid tayo. Magbubuksan natin yung ating ref at titingnan natin kung ano yung laman ng ref namin. At kung may makikita ba kayo, yun ang pinaka nakakatawa doon. So, baka ma-surprise ako at ma-surprise kayo na wala pa ng laman ng ref. So, disclaimer lang, salayang ref namin, kaya wala yung ilaw. Kaya pagpasensya na ako na makikita nyo doon, okay? So, ano pang hinihintay natin? Pero bago tayo magsimula, sa mga tao dyan na bago lang nanonood sa video ko, sa mga videos ko, please don't forget to subscribe on my YouTube channel. And also don't forget to click that notification bell para naman lagi kayong alerto sa mga videos na darating pa. So, ano pang hinihintay natin guys? Simulan na natin yung fridge raid ito bago pa ako matuluyang mapahiya. So, tara, tingnan natin, go. A few moments later. So as you see guys, ito po yung ref namin at makikita nyo po sa front pa lang ng ref na halos hindi mo na makita kung nasaan yung ref kasi nga sa dami ng mga nakalagay na abubot. So, yan po no. Yung ref namin po actually ay punong-puno ng ref magnets from different places na napuntahan ko at napuntahan ng mga friends ko. Kasi yung mga friends ko, kapag umaalis sila, pumunta sila sa ibang lugar at gusto nila akong bilhan ng pasalubong, is alam nila ang magkakasaya sa akin kundi ref magnet. So napakababaw lang ng kaligayahan ko guys. So kung may mga gusto kayong ref magnet na ibigay sa akin, welcome na welcome kayo. So marami na iba-iba. Merong Iloilo, Coron, Baguio, Cagayan de Oro, Peru, Boracay, Vietnam, Singapore, Thailand, Cebu, Ilocos, Coron, Davao, Bohol, ano pa ba? Sagada, Iloilo, Tagaytay, Korea, Guimaras, Siargao, Taiwan, Pagudpod, Bigan, Australia, Malaysia, Davao, Boracay, ayan, Cambodia, China. So guys, yan, nakita nyo, ang daming mga ref magnet. So collection ko yan guys, kaya kung gusto nyo akong bigyan ng pasalubong, okay na sa akin ng ref magnet. So, doon tayo sa pagbubuksan natin yung ref natin para makita natin kung anong laman, okay? So guys, ito na, the moment of truth. Bubuksan na natin. Handa na ba kayo? Bilang tayo, 1, 2. Ayoko pang buksan, nakakaya. So, buksan na natin. 1, 2, 3. Jaran! Ang bumungad sa atin ay ang mga napakaraming itlog. So, yan ang unang laman ng ref natin, itlog. Tapos, ang walang kamatayang tubig. Mga pitchel ng tubig. So, alam nyo na guys, wala talagang laman ng ref namin kundi tubig. So, sa ibaba,
Nakita nyo naman. Walang laman. May mga plato. Pero walang laman. Meron ditong, ano to? Merong avocado. Yan. Naninigas sa lamig. Tapos meron tayong mga alak, wine. Meron tayong wine. Meron tayong lime juice. So, alam na guys, ang may-ari ng ref, no, manginginom. So, yan guys. So, naman ang ref. Saka tubig ulit. Tubig. Saka, may tubig na, bawas na. Kaya ininom ako kanina. So, ayan. Tapos meron din tayong, ano to? What's this? Ito natin. Susie's Cuisine na bagoong. Yan. Tapos ayaw naming magutom. Meron kami ditong, ayan. Sisig, butotay, tapos Pampangas longganisa, what's this? Vegan longganisa, chicken tapa, what else? Puro antigas, puro yelo. So basically, ano ba itong mga to? Iba-iba. Pork tapa, beef tapa, tsaka chicken tapa. Oh, ayaw namin sa tapa, guys. Ayaw naming magtapa, guys. Tapos meron kaming wrap sa wrap. What's this? Cheese embutido. Oh, wow. So, di ba? So, ito sa loob ng yellow. So, walang kakwenta-kwenta, guys, di ba? Puro mga pagkain frozen, tapos bagoong, tapos puro alak, tsaka tubig. So, basically, ang laman ng ref namin ay iyan. Walang kakwenta-kwenta, di ba, guys? So, dyan na tayo nakatapos, guys. Enjoy nyo ba? Ako hindi ko na-enjoy eh. Nahiya ako. Nakakahiya, guys. So, yan. Sana natuwa kayo. At yun na nga, guys, ang ating walang kakwenta-kwentang fridge tours. Hindi ko alam kung anong mukhang nangyarap ko, kung makatawa ba ako, kasi nakakatawa talaga. Mas marami pa yun nakadikit sa labas ng ref kaysa sa laman ng ref. At nakakahiya kasi walang laman ng ref, kundi tubig, alak, tsaka pulutan. Mga tosino pambaon sa araw-araw siguro, tsaka pangulam, pang-almusal, pang-nanghalian. Kasi nga mahirap lumabas ngayon, guys, pag quarantine, isang beses ka lang pwedeng lumabas sa isang linggo. Tapos, ano naman pwede mong i-stock sa ref? Di ka naman pwede mag-stock ng isda saka ng mga karne na aabot ng isang linggo. Kasi syempre, masisira yun, hindi siya fresh, magiging yung mga chicken maihilado na. So, the best way talagang ipunin sa ref ay yung mga tosino, mga tapa. Justify ko talaga bakit hinalaman ng ref. At saka baka naiwan yung mga alak dyan kasi nga di ba may liquor ban, kaya nung time na naipon siya dyan, hindi naman namin ginagamit. So, justify ko din para hindi naman ako magmukhang patay gutom sa alak, guys. So, yun. Grabe, umiiyak ako. Hindi ko alam sabihin ko kung paano ko atapusin ng video na to. Pero yan, sabi ko nga, guys, ang maganda doon is nakita nyo na may collection pala ako ng mga ref magnets. So, kung sino dyan ang gusto akong regaluhan, isang damukal na ref magnets lang, masaya na ako. Saka may kinakollect pa nga pala akong isa, papakita ko sa inyo some other time. Kasi ito medyo, kinokollect ko naman siya tuwing pupunta ako sa ibang lugar. Hinahanap ko kagad is, naghanap ako ng coffee shop. Kasi sabihin ko na Starbucks. Naghanap ako ng Starbucks. Bumibili ako ng tumbler. So kapag may budget, yun ang binibili ko. Pero pag walang budget, doon na tayo sa ref magnet. Kasi medyo mahal eh. Magkano ba ang tumbler ngayon? Wala ko nagkakamali, nasa mga 700, 800, ganyan yata. Yung tumbler na yung may pangalan ng lugar. So nag-ipon ako nun.
And kung wala talagang budget at kinapos, magkasya na lang sa ref magnet. At least ref magnet, kung kulang may 100, may 200, may 150. Pinakamura yata ng ref magnet ngayon is 50, kaso hindi ganun kaganda yung quality. So anyways guys, I hope na na-enjoy niyo yung video natin ngayon at sana alam ko hindi kayo na-inspire, ayoko sabihin sana na-inspire kayo, sana siguro alam ko natawa kayo at natuwa kayo sa mga nakita niyo sa loob ng ref namin. At isa lang sa mga advice ko, mag-ipon kayo ng maraming tubig sa ref kasi it's always healthy to be hydrated at all times. Lalo kung mga physically active kayo, nag-workout kayo, kailangan ma-replenish yung na walang tubig sa katawan natin. So, pinakamahalaga talaga tubig. Tsaka kung mga nag-gym kayo, mahalaga rin ang itlog protein. So, yan guys. Sana nag-enjoy kayo sa ating video ngayong araw na to. Ako kasi hindi ako gano'ng na-enjoy kasi napahiya ako ng sobra, napahiya ako ng bonggang-bongga doon. So, anyways, see you guys sa mga susunod nating videos. Kaya, alam pang hinihintay natin tayo magpapaalam na adios, babu!